pagdamag iti panakaiwarwanas ti kwarta kada iti opisyales ti barangay. Kapitan, 3,000. Kagawad, 2,000. Tanod, 1,000. Kaya't mo kadiya suportaran, pinadagdagsen alinteg, amang dusa, iti vote buying. Repeat. May pagdamag iti panakaiwarwaras ti kwarta kada iti opisyales ti barangay kapitan, 3,000. Kagawad, 2,000. Tanod, may 1,000. Kaya't mo kadi at suportaran tinadagdagsen alinteg amang dusa iti vote buying. Dapat iti vote buying ako. Ito kang alain na masapol dati kasuhin na pang ito yung pati masinalis. Yung problema na yung ako, lumapang sa house to house na mag-inter ti kwarta, then iti vote buying. As a rule ako, nominal expenses for transportation for campaigners is okay. Kaya nasawin, kung campaigner ka, nagpribado nga tao, pabalin basta nominal. Ito nga para gasolina. Ngayon no, miyembro ka, ti barangay, official, tanod, may parit, polos. Ang pamabalin ng kampanya para sa sino ang kandidato. Kontra din integridad. You are supposed to be non-partisan. In that score ako, kaya kung may padamag na Economic Resolution 9174, it promulgate April 5, 2011. Ang dami niya po alaman dito, deputize the military to apprehend people who are doing such kind of activities. Part of Section 2, D2 of the resolution. The barangay officials, kentanos, masapol yung magbaling na ng partisan. Illegal, magkampanya kayo, ang mesa ng grupo, para sa sino ang kandidato. Mabalikid boto si kaya Diyo, ngayon para ko sa rin yun, yung posisyon niyo ang kampanya, get that is a violation of the law.